Kaunting ka naman, ako'y nandito ngayon sa Tagpuan Cafe at makakapanayan po natin. Mas sustorya natin ang ating banggiitang chef dito na si Chef Norman at syempre si Chef Rayanito Kaluslos. Ngayon ay kumakaon kami ng pandesal. Kaunting kalaman, ang pandesal po ay hango sa salitang pan at saka disal. Pinagsama kaya naging pandesal. Pero ngayon, tatanungin natin kung ano po ang paano po ang pagbuhat ng pandesal. Isa po sa mga eksperto dito noon unang pang panahon, ito po si Rayanito Kaluslos. Kaluslos, paano po ang pagbuhat ng napakasarap na tinapay? May hapon guys, welcome to our video. Ining kwan guys, ining pandesal, gama ni siya sa kanang kwan. Harina nabasa na panos molds na ba? Sagula na margarine, balas gamay, asin, bitchin of na agop pa. May nga nga nagkuha. 3 minutes na nagig-open by mga higala. Ayan. Resulta. So napag-alaman natin karon na galing sa agop-op ang pandesal. Ito din ay sinagulan ng harina at may konting asin, kinumot-kumot gamit ang mga kamay ni Kaluslos, kaya nakabuo tayo ng pandesal. Ngayon naman sa side ko dito ang ating video, ay, asan ni Peo na video? Kaya ganito. Gaganon ka doon dahil dito naman tayo sa isa. Napakalit naman natin video. Apel panit. Ngayon naman ay makakausap natin si Chef Norman. Medyo natutukan po sila dahil hindi po niya inusap yung disal. Diretso niya yung pagtulon kaya tutukan po si Kaluslos. At ngayon naman si Chef Norman ang gumawa ng mangosteen jam. Nakikita natin dito ang mangosteen jam. Ito po ay napakalambot dahil ang paggawa po nito ay isasulti sa atin ni Chef Norman. Chef Norman, bakit nagkadugmok yung jam bago isulod ito sa bote? Mao nang nahimo sang jam kay usap-usap sa naghimo ani. Kaya pala nagbasa-basa ang jam. At parang bakit kung nagkulor pula ang jam na ito, Chef Norman? Hindi ka nagkadugo yung gums na nag-usap. Kaya naging pula ang ating mangosteen jam. May hapon guys. Ayan, si Chef Norman po ay isa sa Tagpuan Cafe chef namin at sa at kamakain nagmemerienda po kami dito ng pandesal na may Napakasarap ng mangosteen jam. mangosteen jam. O yan, Wow. napaka mamasa-masa po ito dahil sa pagkakaalam po natin. Ngayon yun lang malaman Tapos 20 lang yung mga higala. Rice goy, upat goy. Rice upat. 20 lang. na ang mangosteen jam. Lagyan na. Maraming salamat po sa ating dalawa sa pag-explain. Ayan po, alam na po natin, ito pong pandesal ay galing sa agop-op ng harina na panos. At ito namang mangosteen jam, galing po ito sa mangosteen na giusap-usap, gilaway-lawayan, kaya nadugmok. Maraming salamat, ito po si... Ito si Kuya Koy para sa tingkaon di kalaman. Okay.